14 lang yata ako. 14 ba yan? Ang dami yung puntos na kita ko eh. Parang Hindi, seryoso. Daming error nila eh. Seryoso ka? Parang hindi man. Baka iba'y pinapanood ko ah. Parang man lang ako pinapanood. Kasi i-best. Eh, para si i-best. Ano? Eh, so, diretso na sa'yo. yes, si Cheng daw yung susunod dyan. Ano si Senda? Tara. Cheng daw. Tara pre, habang may oras. Habang may oras. Maniwala ka mo rin pala dyan eh. Kasi, Okay. Rides. Sino? Sino tayo? Di ba Regan tsaka ano? Ako lang mo si Regan. Ha? Nakasip ka rin ano? Ray! Regan! Ray, sabi ko saan kasi yung shops eh. Saan ka sabi? Gabo. Sabi ko saan ka tayo. Ay, pagkalagay tama. O, sige. Ay, tayo. Kulit ang kabat natin. Ate ko sa putang ka. Kuki po. Ay, ito po rin kahit. Hindi naman. Ano yung naman? Ayan, kuha kami dito. Hello, Nana. What's happening? Joking ka eh. Mamaya daw ko. Nagay ko. Yun. Mga 11 siguro. Oo, sige. Sarado na.
hindi na-explore. So, hindi nakakalaro hindi paralyzed. And train, and all. So, kasi Dapat yung hindi ko. hindi. No, mine is dalawa lang. I know lang. Ay, hindi ako. Hindi, ako personal first. Oo. Basta, either ipasok na lang sila at tayo. Or magaling si Jocelyn on the day of example, or example na lang ako. Majority yun sa'yo. Sa top of it. So, pag-isipan nyo, ba't ang mangyayari? Ano ang best condition for you? Either is Kasi okay. kayo magpag-aayos. I think either is okay. Kasi nakapit mo yun. So, ang mangyayari ang either. For example lang naman is, ano naman yan? But I wanna make oh, yun kaya natin after. What works? Hindi yung isa na lang sa top. Ano ba? Para mag-partner sa Hindi, upper level si MD. Wala ba? Pero hindi can pero yun nga. I feel ko, medyo natin naman. Alam mo, hindi ko lang sa partner. No, but and you kasi parang isipin mo eh, at parang magtatanda ko pero, at parang sa advantage pero hindi ako pag-isipan mo, naging tanggap either reshuffle lahat and then kung gusto nyo reshuffle ko na agad para yung ayun yung napasok ko lang Kasi nakapag-practice. Yung mindset kasi ano na. no, pero other people may Majority. oo, yun nga. So, ano? Majority. So your goal is O, diba? Kasi kaya ako na lang yung papasok sa... Mas stress na asset. Kasi ayoko ko sayang. Oo, diba? Effort. yeah. Pero at least para may choice na nagulat ko. Ano ba? Oh, but Masakit yung kasi gano'n kapag aagal. Sabihin ka baka pag-gamit niya sa kanto. Hindi naman po ito yun. Okay na. Nice pa yan, ha? Parang napunta si Panya. Pa-practice sa ano sila. Wow.
Ay, may video pa lang yun. Yes, she's a vlogger. Oh, she wanted to wear like, she wanted to wear her summer camp shirt eh. Sige, good na. True. Yeah. You tell her, but she always wears pants. But you know, she doesn't like shorts, but she likes wearing her leggings like shorts. Go figure. I look at this. Very simple lang. Oh, nice. Ito gumawa eh. Look at that, ano, tapo. That's it. Meron Ay, bongga. Meron yung scarf na mahaba ang ganito. Hindi niya sinuot. Ay, why? Reverse scarf. Siguro baka natatalbugin niya yung reverse. Nagsinadore. Oh, gusto yun. tatlo na yung ipasok niya. Okay, okay. Sige, sige. Nandiyan na ba? Andun. Pero yung last point na lang. Hindi na kasi siya.